Protest caravan ay sinagawa ng grupong PISTON mula sa Quezon Memorial Circle hanggang Malacanang. Isa sa mga ipinapanawagan nila, 6 na pisong diskwento kada litro sa krudo para sa mga pampublikong sasakyan. May ulat on the spot si Mark Salazar. Mark? Rafi, katatapos lamang itong programa ng grupong PISTON na sinimulan nila kanina sa Quezon Memorial Circle at umusad yung kanilang protest caravan papuntang Malacanang. Maliban nga sa ipag-ingay sa kalye, yung kanilang mga hinaing ay objective nilang madala sana yung kanilang sulat personal sa kay Pangulong Aquino. Ano ba ang kanilang mga issue? Una nga, nabanggit mo na hinihingi nila na 6 peso per liter na fuel discount sa lahat ng public utility vehicle para kahit papano rin makaahon-ahon yung mga tsuper dahil talagang hindi na raw kinakaya yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin, particular yung fuel na sinasabi nila sa 3.5 years pa lamang daw sa pwesto ni Pangulong Aquino, yung dating 34 pesos per liter na diesel ay ngayon ay 45.9, hindi na sila makahabol. Ang hinihingi nila ay diskwento para sa mga PUV, imbis na fare hike, dahil ang gusto nila, ipasa daw yung pasakit sa mga higanting oil companies, imbis na dun sa kanilang mga pasahero na alam naman daw natin na pinakamahihirap na sektor ng lipunan, yung mga sumasakay sa jeepney. Maliban doon, kanila rin pinoprotesta yung mga nakaambang proyekto, kagaya nung e-tagging na tinatawag. Ito yung proyekto ng gobyerno para kontrahin yung kolorum, na lagyan ng radio frequency sticker yung mga PUVs para malaman kung alin ang mga bumabiyahing legal at yung mga may prangkisa. Ito ayon sa kanila ay malinaw na pagninegosyo lamang kung sino man nahahawak ng proyektong ito. Ayaw din nila yung sinasabing roadside apprehension versus smoke belching, dahil ito ay takaw-kotong lamang. Kung talaga daw ang intensyon ay mabawasan ng smoke belcher sa kalsada, ba't daw hindi sa pilahan o kaya sa terminal manghuli ng mga bulok na jeep o yung mga mauusok ang tambucho na jeepney. Mga bagay na hinihiling nila dapat sa kanilang sulat ay bibigay sa Malacanang. Hinihintay nila, Rafi, yung representative mula sa Malacanang lumabas. Eh, hanggang sa matapos yung programa nila, wala naman lumabas. Kaya i-email na lang daw nila. Rafi? Maraming salamat, Mark Salazar.